Yung message kanina ni Pastor, di ba, Second Chronicles na chapter 6, may kapareho siya at makikita yan dito sa First Kings chapter 8 verses 22 to 61 yata yung binigay ko sa inyo, yung message ko dun sa post. So yun ang titingnan natin ngayon on a different perspective. Yung kay Pastor kasi kanina is more on topical. So yung approach naman natin yan is yung text mismo yung titingnan natin. Isang method yon sa pag-aaral ng Bible or pagbabasa ng Bible. Una, may nakita kang verse, for example, at nakita mo yung verse na, uy, parang ang ganda ng verse. You find the context, yung tinatawag. So, from the verse itself, hanapin mo yung mga verses before at saka verses after. Tapos, may enclose mo kasi yung verse at yung enclosure na yon ay yun yung magiging pinaka-context. So, ano yung, saan siya nanggaling, bakit nasabi yung verse na yon. Ayun. So, ganun ang isang approach sa pagbabasa ng Word of God. So, pag may narinig tayo sa preacher, nag-mention ng isang verse, nagustuhan natin, yun, nagkaroon tayo ng interest. One way of looking into the Bible, at pag hinanap mo yung verse na yun, is hanapin mo yung context niya. Puntahan natin yung Second Chronicles. Second Chronicles chapter 6. Yan o. Yun din ang pinaka-context. Ang kagandahan sa newer versions ng Bible is meron na siyang context na binibigay, sinasuggest. It's a suggestion kasi based sa pag-aaral nila, yan yung nakikita nilang mga verses na magkakasama. Yan, kaya nagkakaroon ng context. Pero pag pumunta ka sa King James Version, walang ganyan. Ikaw ang maghahanap nung aling verses ba yung mga magkakasama. Yun ang advantage, kaya yung iba tumitingin sa newer versions kasi may mga context na yung mga verses. At dito nga sa Second Chronicles nakita natin it's the same as the First Kings chapter 8. It's Solomon's prayer of dedication. Yung highlight ni Pastor is ito, verse 28. Ito yung nasa preaching niya kanina eh. When famine or plague comes to the land, or blight or mildew, locusts or grasshoppers, or when enemies besiege them in any of their cities, whatever disaster or disease may come. Ayan. So, yun ang nilift ni Pastor sa title ng message niya. Same content is makikita rin sa 1 Kings chapter 8, Solomon's prayer of dedication, and ang kapareho nun ay nasa 37 to 40. So, when famine or plagues come to the land, or blight or mildew, locusts or grasshoppers, or when an enemy besieges them in any of their cities, whatever disaster or disease may come. Ayan. So, word for word. So, nakikita natin, ang Bible ay minsan may kopya-kopya lang, copy-paste. At it's good to know. May mga binanggit sa New Testament na ang reference nila ay nasa Old Testament. At yun na nagpapatunay na talagang may continuity, unity ang Bible. Even if may hundreds of years na pagitan ng pagsusulat, ay talagang nandun na hindi mo malubos maisip bakit na nasusulat yung ganon. It's because talagang ginabayan niya para masulat ng ganon. Yung second na gusto kong i-point out is may mga makikita ka ditong words or phrases or group of words na nauulit. Habang babasahin mo yung text, mauulit siya. The first is, hanapin yung context ng verse. The second is, pag nahanap mo na yung context, find for repeated words or repeated group of words. Makikita natin dito na mauulit-ulit ay sa verse 30. Ito. Kasama to. When they pray towards this place. Ano ba yung sinasabi dito ni Solomon? Yan. Si Solomon kasi is nag-pray. He is praying at this time. Yan. Kaya nga ang title is Solomon's Prayer of Dedication. At that time ay natapos na yung temple. Si Solomon ang inatasan na magtayo ng temple sa Jerusalem that time.
hindi inalaw ni Lord na ang kanyang tatay na si David ang magtayo ng temple. Ang katwiran is marami kasing wars na na-involve si David, maraming dugo ang dumaan sa kanya, maraming namatay. So hindi siya inalaw na magtayo ng temple, at si Solomon ang pinili ni Lord na magtayo ng temple. But David was very supportive. Lahat ng financial aid ay binigay niya dahil gusto rin niya talaga na matayo ang temple ng Panginoon. So nung naitayo na, nag-pray si Solomon, at ito ang kanyang prayer. At gusto nating makita ano yung nauulit-ulit na binabanggit ni Solomon sa prayer niya. Ayan. So, ang isang nababanggit is when they pray. Ibig sabihin yung mga Israelites or anyone, at ang prayer nila ay towards this place, towards the temple which is in Jerusalem. Yan. So, yan sa verse 30. At yan ang unang phrase na babantayan natin. The second one is yung hear from heaven. Yan. So, ang version na to ay NIV. Yan. So, kaya medyo mababaw, mas recent yung pagkaka-English niya. So, hear from heaven. So, at titingnan natin, naulit ito sa verse 33. Kung makikita nyo, yan o. When they turn back to you and give praise in this temple. Yan. And pray, making supplication in this temple. Yun na naman. Then, verse 34, hear from heaven. Yan. Para lang siyang kumakanta. No? Verse 35, hear from heaven. So, verse 36, when they pray toward this place. Ayan. Hear from heaven. Next is verse 37. When a prayer or plea is made by anyone among your people Israel, and spread out their hands towards this temple. So similar. Towards this temple, verse 39, hear from heaven. Nauulit. Pag may nauulit kasi sa Bible, may may impact or may message na sinasabi sa reader, no? At dahil yan ang nauulit-ulit is iisipin natin anong gusto niyang mangyari. Verse 41, but has come from a distant land because of your name, and pray, verse 42 pala, pray towards this temple. When they come and pray towards this temple, yung mga foreigners daw, ang sabi, hear from heaven. So yun ang prayer ni Solomon. Next is verse 44. Yan. When your people go to war, yan, when they pray to the Lord toward the city, which is Jerusalem, you have chosen, and the temple, I have built your name. Yun. Yun pa rin. Isang message. Verse 45, hear from heaven. So parang iniisa-isa ni King Solomon yung kanyang gustong sabihin, but iisa ang kanyang gustong mangyari. Kapag ka nag-pray ka ang sino man at sa temple ang direction, hear from heaven. Yun ang sinasabi ni Solomon na sana ay gawin ng Panginoon. Lastly, verse 48, if they turn their back to you and pray to you toward the land you gave your ancestors, which is yung Canaan, kung saan nandun ang Jerusalem, toward the city you have chosen, and the temple. So consistent, no? Then, from heaven, hear their prayer and plea. Yan. So kung mapapansin mo, nagbago yung pagkakabanggit, no? It is because mag-e-end na yung kanyang prayer. Natapos yung prayer niya sa verse 53. Yan. So parang pag kumakanta rin lang tayo, no? Di ba? May cue tayo sa songs natin. So kahit sa song leading na, oy, matatapos na. Yan. Isang magandang napansin ko dito. That's one. Pray towards the temple and hear from heaven.
Bukod sa hear from heaven is forgive. Yun ang isa pa ring request. When God hears from heaven, forgive. Sa verse 31 kasi ay, yon, kapag karaw nagkaroon ng mga pagkakamali sa mga kapitbahay, yan, or kung sino mang karelasyon, na malapit na karelasyon, yan. When they pray towards the temple, towards Jerusalem, hear from heaven, be a judge, condemn the guilty, and vindicate the innocent. Ayun. So may mga additional request pa. But in general, it's hear from heaven. Ano daw ang pakikinggan? Yung syempre, yung panalangin. Now, ito yung nangyari nung panahon na itinayo ang templo. Now, gusto kong dalhin kayo dun sa story ni Daniel. Kung tandaan nyo, si Daniel noon, nung bago siya naitapon sa yungib ng mga leon, di ba, inaccuse siya na hindi nananalangin doon sa, hindi lumuhod doon sa itinayo na dapat ay luhuran ng mga tao, at nagkaroon pa nga ang decree noon si Haring Darius na dapat lahat ay lumuhod. Maalaman ni Daniel na nagkaroon nga ng decree. Now when Daniel learned that the decree has been published, he went home to his upstairs room where the windows opened towards Jerusalem. Ngayon, magkakaroon na tayo ng understanding. Bakit kaya ganun ang ugali ni Daniel? Bakit toward yung window niya naka-open towards Jerusalem? Siguro noon, tanong nyo, ay baka ritual lang niya or something, or baka trip lang niya na gamitin ang kanyang geolocation. Alam ko, nandun yung yan, mga ganun lang, or tama ba? Ganun ba yung pag-iisip nyo before? anong iniisip nyo noon? Ayun. Ngayon, may intindihan na natin bakit open toward Jerusalem. Years before dumating si Daniel, nangyari na yun ang prayer ni Solomon. Ang panahon ni Solomon is the height of the prominence ng Israel. Kilalang kilala ang Israel during that time. Because of David, marami siyang nakonquer, maraming nakakilala na siya ay mighty man of God. Lahat ng wars na kanyang pinuntahan or sinuong, kasama niya ang Diyos at walang nananalo laban sa kanya. Then si Solomon, pumalit sa kanya, the wisdom ay walang kapantay. Sobrang matalino ang tao at kilala ang Israel that time. At yung prayer na to, when they, sabi nga, di ba, when they pray towards this temple, towards the temple that I built before you, my God, hear from heaven, ay isang, kumbaga, slogan at naging practice at sinunod nila dahil sino ba si Solomon? Si Solomon ang king at yun ang kanyang panalangin. Kumbaga, as a king and pwedeng naging decree, no? Hindi natin alam walang nasusulat or hindi ko pa na-research that part. Baka naging decree yun na pray towards the temple. Kaya nga siguro yung si Daniel is alam niya at by oral tradition nabanggit sa kanya, it's a prayer ng ating hero or bayani. Mga ganun, di ba? Yan ang prayer niya na nung tinayo niya at i-dedicate niya ang temple. It's a condition. Pag doon ka nanalangin, papunta doon, or mas maganda nga pumunta ka doon Kaya siguro may practice din ang mga Israel na umuwi sila at pumupunta sa temple, no? Yung mga ganon, may dahilan pala yon. At si Daniel, sa story niya, yan, may paliwanag na tong part na to. Bakit naka-towards Jerusalem? It's because the prayer of Solomon says, when your people Israel, pray towards your temple, I hear from heaven, oh God. That's one lesson na makukuha natin. Okay? Paano natin ito i-apply sa buhay natin ngayon? Sa kanila kasi is practice. It's a tradition. Kung ikaw ay isang Jew, isang Israelite, pray towards Jerusalem.
Kaya hindi natin masisisi na ang Jerusalem sa kanila ay talagang importanteng bagay, importanteng lugar, because thousands of years na yun ang kanilang na-experience. At dahil sa experience nilang yun ang kanilang pinaninindigan na naniniwala sila na God will hear from heaven if we pray towards Jerusalem, towards the temple. Yan. Sa ating panahon kaya, tayo bilang mga hindi naman tayo Israelita, ano ang principle na makukuha natin dito? Palagay nyo? Yung practice ng prayer, ayun, yung isa. Siguro, it doesn't matter kung nakaharap ka sa physical location ng Jerusalem or even yung church. No, hindi na yon. But the practice of prayer ay dapat nandun. Yun yung isang principle. At ang kunin na lang is towards. Sa ngayon kasi, ang sinasabi natin is direkta sa Panginoon. Yung mindset mo, yung attention is direkta sa Panginoon. At sa pagbabasa natin ng Bible is maunawaan natin yung behavior ng character like si Daniel at yung kanyang ginagawa dahil sa background history nung kanyang ginawa. So that's one. So pag may nabasa tayong parang nakikita natin ritual ba yun or something, ay alamin natin baka meron siyang background or history. And more than that is the principle behind niya. The principle behind kung paano natin siya may apply sa buhay natin ngayon. Because itong mga nababasa kasi natin is nangyari na noon pa at nangyari sa kanila, nag-work sa kanila. Pwede nating i-replicate, pwedeng hindi natin ma-replicate, but the principle behind it, pwede nating gawin dahil ang principle ay timeless, hindi siya bounded ng time. Kung na-apply nila yung principle during their time, that principle is also applicable to us. At ang Diyos ay kumikilos, hindi rin siya bounded ng time. So, yung principle na nagpakilos sa kanya noon is the same principle na magpapakilos sa kanya sa atin ngayon.